Hello ga. Happy birthday. Happy New Year. Kumusta ikaw dyan? Kabay pa nga makarecover ikaw sa imong health. Kabay pa nga okay rin ikaw. Kag fully recovered rin. Hay as of this time, medyo gawori man gid kami, especially si Chen. Gawori gid kami pagkakumani. Muran nga nag-video call ako kanana. Please, i-communicate man ikaw kanaman kung ano mga problema, kung ano ang imo nga mga plano sa imo nga kabuhi. Kung may ibagi man ikaw nga plano nga hindi mo kami ila nga i-inform, kabay pa pray gid namon nga kabay pa nga wa ikaw nagsala sa imong mga desisyon, kag kabay pa nga successful ang imo nga mga kung ginplanuhan gid nimo itusturan para hindi ikaw magsala. Ha? Diyan lang kami para mag-support o mag-ngala ng palangga nga nimo. Hay, maan mo man siguro nga palangga naman ikaw. Duro ang nagapalangga diyan kanimo. Amuran nga duro ng tunggin pamangkutan. Nagpamangkot ako kay Inday Demi, kay Ibon, kay Miss Inyon. Ginpamangkot kung sa dakon ano nga kung need nimo nga mag-uli ikaw diyan. Nga ang amon nga support, willing kami ga. Happy birthday, and I love you. Dahan ikaw, Perme. God Himself to bless you. Here is my wishes from today, tomorrow, and every day. Happy birthday, anak Ivan. Miss you, love you. Hindi ka na namin nakasama nung Christmas, hindi pa namin ikaw nakasama nung New Year. Ngayong birthday mo, hindi ka na namin nakasama. Sana naman na next Valentine's Day, kasama ka na namin. Wish ko lang sa'yo is a good health. Sana magkasama-sama na ulit tayo at magkabanding-banding na ulit tayo. Miss na miss ka na namin. Love you na. Pasensya ka na. Ha? Kasi nabigla din ako. Hindi ko alam na birthday mo pala. Wish ko na lang sa'yo. Happy birthday. Love you. See you soon. Happy birthday, dear. Ingat lagi. Kahit hindi ka na nagre-reply, I'm always here for you, willing to listen any dramas. Take care always, and wish you more long life and a healthy living. God bless, dear, and take care always. Be happy and stay safe. God bless. Happy birthday. Hello, Di. Happy birthday. Tara na, celebrate mo na yung birthday mo. Miss ka na namin. Yan lang. Palakas ka para makapag-day up na. Ingat lagi. Happy birthday. Hi, Daddy Ivan. Unang-una sa lahat, binabati po kita ng happy birthday. Sana po, kung ano man po yung mga nararamdaman nyo po, wish ko itong birthday mo, sana mawala na po, para makasama ka na po namin ni Mami. Miss na miss ka na po namin. God bless po always, Daddy Ivan. Love you po. Hi Van! Happy birthday! Siguro nagulat ka ngayon nga isa ako sa magbigay ng birthday wish para sa'yo kasi chinat ako ni Honey Janilin mo, and I'm so happy and thankful na isa ako sa friendship niyo, and thank you for that friendship we had. Wish ko lang, may God grant your heart desire. May God continue to bless you with good health, with your family, at sa mga amo mo. Enjoy your day, Van, at saka pag-diet na food kay medyo nagkatiguang na pud bayata. So, nag-ingon pud ko no nga mura pud baya pud ko og di kinahanglan og diet. And thank you, Van, sa friendship na inyo ni. Yo, what's up, Meg?
Ivan, happy birthday. Wish you all the best, bro. Ingat ka parati dyan at alagaan mo parati si Jen mo, si sweetheart mo. Yan, happy birthday, Ivan. Happy birthday, Mr. Ivan. God bless you. Wish you all the best and good health and more birthdays to come. And God bless your channel also. Happy birthday again. Happy birthday, Idol.